kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkiligin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto, dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkiligin at ating laruin, lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sisimulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 3468. Pangasinan. Let's play Small Town Lotto. I'm ready.
Our first winning number is the number 20. Babalik ko lamang po ang ating first winning number para makapili ng second winning number. Cameron. Our second winning number is the number 13. Official draw result for May 19, 2025 at 8:45 p.m. Draw are the numbers 20 and 13. 20 and 13 exact order. At dito na po nagtatapos ang ating pangatlong scale draw. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako